أعوذ بالله من يهده فلا مضل له فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh. Tayo ay nagpapasalamat sa Allah na yang kapayapaan, pagpapala at sabar ng Allah. Walang iba kundi tulad ng nabanggit na Ibrahim alayhis salam ay natapos tayo sa kwento ay at nung nagkaroon ng pagkakataon na mayroon palang hari sa Egypt na halos niya babaeng maganda ay kanya matitikman o kanya mapapangasawa. At nakita nga ng hari na ito si Sarah at si Ibrahim alayhis salam. Dahil doon ay tulad ng nabanggit natin, tanong ng hari, Ibrahim itong kasamang sabing Ibrahim alayhis salam, siya ay Sarah na aking o siya ay aking kapatid. Dahil sulat na ang hari na ito kapag ang kasamang lalaki niya ng babae na kanyang nagustuhan ay hindi niya relatives o hindi niya kaano-ano, ito ay kanyang ginagawa ng masama. Ipinapapas lang o kaya ay kung ano-anong mga parusa ang ipinapataw doon sa lalaki na kasama ng babaeng ito na kanyang napupusuan. Kaya dahil doon sinabi ni Ibrahim alayhis salam na si Sarah ay kanyang kapatid. Subalit hindi nga lamang sa pagiging magkadugo. Tulad ng pagpapaliwanag ng ilan sa mga scholar, sapagkat noong panahon na yon ay kakaunti pa lamang ang mga magkakapatid na mu'min o mananampalataya. Tulad ng nabanggit, tatatlo lamang sila noong pagkakataong yon. Si Ibrahim, si Sarah, at si Lut alayhis salam. So sila pa lamang ang magkakapatid sa pananampalataya that time. At dahil nga doon na nagkaroon ng pagkakataon na masolo ng hari na ito si Sarah. Pero dahil sa tulad ng nabanggit natin, nagdua si Sarah sa Allah subhanahu wa ta'ala na siya ay pangalagaan ito. At pinangalagaan ng Allah subhanahu wa ta'ala si Sarah na asawa ni Ibrahim. At mula sa garaba o mula sa mga magagandang punto sa kwento na ito, ayon sa sinabi ng dalawa sa mga scholar sa ating pananampalataya tulad ni Ibnu Hajar Asqalani at si Ibnu Kathir rahimahumullah ta'ala, sabi nila, nung pagkakataon na nakita ng hari ang asawa ni Ibrahim na si Sarah, ay pinalabas ng hari si Ibrahim mula sa palasyo. At dahil doon, hindi alam ni Ibrahim kung ano yung maaring magawa ng hari kay Sarah. Pero dahil sa pagmamahal ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Ibrahim, ay pinakita ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Ibrahim kung ano ang nangyayari sa loob ng palasyo kahit siya ay nasa labas nito. Allahu Akbar. At naiulat nga ng iba sa kanila sa ilang mga pag-narrate na halos ang palasyo na ito ay parang nagsilbing isang garapon na transparent
nakikita ni Ibrahim yung nasa loob ng pangyayari kung ano ang ginagawa ni Sarah habang siya ay nagdudua sa Allah subhanahu wa ta'ala at hindi siya nalapitan ng hari na ito. Allahu Akbar. So ito yung kumbaga sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa may yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh. Sino man ang umasa ng lubos sa Allah subhanahu wa ta'ala ay sapat na para sa kanya ang Allah subhanahu wa ta'ala. At sinabi ng ilan sa mga scholar kung bakit ipinakita ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Ibrahim ang nangyayari na yon sapagkat mahal na mahal ni Ibrahim ang kanyang asawa. At upang hindi mawala ang pagmamahal na ito o upang hindi ito mamantsahan o madumihan ng kahit anumang pagdududa, ipinakita ng Allah subhanahu wa ta'ala na walang pangyayari na makaaapekto sa pagmamahal na ito. Alhamdulillah. So yan yung nangyari sa paghijra nila, tulad nga hindi inaasahan na ibinigay pa ng hari na ito kay Ibrahim at sa kanyang asawa na si Sarah, si Ajar. Ajar ang pangalan ni Hajar o Hagar sa Egypt. Siya ay isang babaeng Egyptian, si Hajar. At pagkatapos ay bumalik si Ibrahim alayhi salam, si Sarah sa Palestine. At nanirahan sila sa Baitul Maqdis. Doon sila nanirahan kasama ng kanilang kasama sa bahay na si Hajar. At tulad nga ng sinabi na halos nabuhay na mag-asawa si Ibrahim at saka si Sarah ng matagal, subalit wala pa rin silang anak. Hindi pa rin sila nagkakaroon ng supling. Dahil doon medyo nalulungkot si Sarah sa tuwing tinitingnan niya si Ibrahim alayhi salam na nagnanais na magkaroon ng anak. Nalulungkot siya sa kanyang sarili at hinihiling niya na nais niyang mabigyan ng anak si Ibrahim alayhi salam. Subalit wala siyang kakayahan. Dahil doon, napasulyap si Sarah kay Hajar. Napasulyap si Sarah kay Hagar at tiningnan niya kung ano ang ginagawa at pagkatao ni Hajar. Na noong time na yon ay nadawahan na ni Ibrahim si Hajar. At kaagad-agad na tinanggap ni Hajar ang pagdadawa ni Ibrahim. So si Hajar ang naging pang-apat sa mga mananampalataya sa panahon na yon. At dahil doon, sinubaybayan ni Sarah kung ano ang mga ginagawa ni Hajar. Si Hajar ay naging matapat sa kanyang sarili. Kinilala niya ang Allah subhanahu wa ta'ala bilang Panginoon. Siya ay nagdarasal para sa Allah subhanahu wa ta'ala. At lahat ng kanyang mga gawain na iniuutos sa kanya ay ginagawa niya sa pinakamainam na pagganap. Allahu Akbar. So yan ang katangian ni Hajar. Dahil doon ay lumambot ang puso ni Sarah. At ninais niya si Hajar para kay Ibrahim na pakasalan nito. At yun nga, hindi naglaon ay naging mag-asawa na rin si Hajar at si Ibrahim. Pinakasalan ni Ibrahim alayhi salam si Hajar. At pagkatapos nun ay kaagad-agad silang binayayaan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng isang batang lalaki o sanggol na lalaki na ang pangalan ay si Ismail na anak ni Ibrahim. Allahu Akbar. Si Ismail na isa sa mga naging anak ni Ibrahim alayhi salam. At dahil dito, sinubukan muli ng Allah subhanahu wa ta'ala si Ibrahim. Pagkatapos niyang makita ang kanyang unang sanggol na lalaki sa pagmamahal ni Ibrahim sa sanggol na ito at maging sa ina nito na si Hajar, dahil upang mapangalagaan pa rin ang pagsasama ni Ibrahim at ni Sarah, ay inutusan ng Allah subhanahu wa ta'ala si Ibrahim na ilayo muna si Ismail at ang kanyang ina na si Hajar sa kanilang tahanan. Dahil sa pamamagitan, ito ay nakita ni Ibrahim sa pamamagitan ng isang panaginip.
na inutusan siya ng Allah subhanahu wa ta'ala na dalhin si Ismail at si Hajar sa isang lugar na walang tubig at walang pananim. At ito yung Makkah. Kaagad-agad na sinunod ni Ibrahim alayhi salam ang utos ng Allah subhanahu wa ta'ala. Isinama niya si Hajar at si Ismail na isang sanggol sa lugar kung saan iniutos ng Allah subhanahu wa ta'ala na dalhin niya ang mag-ina. Ito ay ang Makkah. Yung ito yung Kaaba na wala pang sibilisasyon. Ngayulat na ang lugar na yon ay halos walang dumadaang mga kamelyo o mga manlalakbay dahil ito ay tagtuyot, lugar na walang buhay. At nung iiwanan na ni Ibrahim alayhi salam si Hajar at ang kanyang anak na si Ismail, sabi ni Hajar kay Ibrahim, "O Ibrahim, bakit mo kami iiwanan dito? Ito ba ay iniutos sa iyo ng iyong Panginoon?" Sabi ni Ibrahim, "Oo, o Hajar." At sabi ni Sarah, "Kung ganon, ako ay nalulugod. Tinatanggap ko ang gusto ng Allah subhanahu wa ta'ala. Raditu billah." Sabi ni Hajar sa kanyang sarili at kay Ibrahim. At iniwan ni Ibrahim alayhi salam si Hajar at si Ismail nang mayroon lamang silang iisang pagkain at inumin na daladala. At habang sila ay nandoon, yun nga, nangyari ang inaasahan na sa haba ng panahon ng kanilang maaaring pagtigil doon, kaagad-agad na maubos ang pagkain at inumin na kanilang baon na iniwan sa kanila ni Ibrahim alayhi salam. Pero nanatili si Hajar na iniisip ang kanyang sanggol na anak na si Ismail. Dahil doon, nung naubos na ang kanilang mga pagkain at inumin, halos hindi na maintindihan ni Hajar kung anong kanyang gagawin. Kasi nanunuyot na yung kanyang dila, nanunuyot na yung kanyang bibig, pagkatapos ay halos wala nang lumalabas na gatas sa kanyang dibdib para maipadede kay Ismail. So siya ay nagtatakbo o siya ay pumunta sa paligid ng lugar na ito o ng lagnas na ito. Ang ibig sabihin ng lagnas o yung yungib o yung parang hukay na malalim sa gitna ng isang disyerto. Okay, doon nanatili si Hajar at si Ismail. At upang makasurvive, makaligtas, si Hajar ay umikot siya sa paligid ng kanilang lugar na kinaroroonan. Umakyat siya sa isang bundok na tinatawag na As-Safa. Ang As-Safa, ito ang halos pinakamataas na bundok o burol doon sa lugar na yon. At pagkatapos siya ay tumitingin, lumilingon siya. Mayroon bang mga tao? Mayroon bang mga manlalakbay? Mayroon bang tubig? Mayroon bang pagkain? Wala siyang nakikita. Pagkatapos ay nagtatatakbo siya pababa. At habang siya ay papunta doon sa baba, tinitingnan niya si tinitingnan niya si Ismail kung ano na ang sitwasyon ni Ismail. Pagkatapos niyang daanan si Ismail, pupunta naman siya ulit sa isang jiha o sa ibang kinaroroonan doon sa kabilang bundok na mataas din na ang pangalan nito ay Marwah. Ang Safa at Marwah na paulit-ulit si Sarang umiikot o umaakyat at bumababa sa mga ito. At hanggang sa ito ay 7 beses. At pagkatapos nun, nakita niya na sa paanan ni Ismail ay mayroong tubig. Tubig na dumadaloy mula sa ilalim ng lupa. At ito yung tinawag na Ma'uz Zamzam o tubig ng Zamzam. At ayon sa ilan sa mga nagkukwento kung papaano nagkaroon ng Zamzam, ito ay sa pamamagitan ng anghel ng Allah subhanahu wa ta'ala na si Jibril, na siyang nagpalabas ng tubig dahil sa utos ng Allah subhanahu wa ta'ala upang hindi mamatay ang dalawang mag-ina na ito na napakalaki ang kanilang posisyon
at antas sa ating pananampalataya. Allahu Akbar. Dahil nga doon na laging isinasagawa ng mga mananampalatayang Muslim na bumibisita sa Makkah at sila ay mag-umrah, ang tinatawag na sa'i o yung mabilisang pag-akyat at paglalakad sa bundok ng Safa at pagbaba mula dito at pagkatapos pupunta naman sa bundok o burol ng Marwa at pagkatapos ay bababa hanggang sa Makkah 7 beses. 7 beses na pagpunta. So yan ang nangyari at pagkatapos noon ay nagkaroon ng pagkakataon na mayroong hindi inaasahang manlalakbay o kafila, caravan, na nakakita sa kanilang madalas na pagdaan doon sa Makkah, ay halos alam nila na walang tubig doon. Pero nung time na yon, nakakita sila ng mga ibon na kilala nila, alam nila yung ibon na yon, na yung ibon na yon ay palatandaan na mayroong tubig sa lugar na yon. Kapag ang mga ibon ay umiikot-ikot doon sa lugar, sa disyerto na yon, ay palatandaan na mayroong tubig. Dahil doon ay pumunta sila doon sa lugar na kinalalagyan ni Ismail at ni Hajar. Naiulat ang rais o ang isa sa mga tao na kasama ng kafila na ito ay si Jurhum. Si Jurhum ibnu Qahtan. Jurhum ibnu Qahtan. At siya ay mula sa kaapu-apuhan o angkan ni Nuh alayhi salam. Naiulat na siya ang kauna-unahang nagsalita ng Arabic mula sa tribo ng Al-Qahtan o Qahtani. So yan yung nangyari hanggang sa lumaki si Ismail sa Makkah at nakapag-asawa si Ismail noong siya ay nagbinata doon sa Makkah at doon siya nanatili. Alhamdulillah. At pagkatapos noon, balikan naman natin ang buhay ni Ibrahim alayhi salam at saka ni Sarah. Si Ibrahim alayhi salam ay bumalik kay Sarah. At nakita niya na si Sarah ay nagnanais pa rin na magkaroon ng anak. Nanatili ang pagmamahala ng dalawa ni Ibrahim at ni Sarah. Kahit alam ni Sarah na mayroong isang anak si Ibrahim kay Hajar at pinatunayan ni Ibrahim ang pagsunod niya sa Allah subhanahu wa ta'ala nang walang pagdududa. Dahil doon, ang mga tao na nagmamahal sa kanya ay lalo siyang minamahal. Allahu Akbar. At nung isang pagkakataon na si Lut alayhi salam ay sumunod kay Ibrahim sa Palestine. At inutusan ni Ibrahim si Lut na pamangkin niya na pumunta sa lugar ng Sodom upang magdaawa sa mga taga-Sodom, upang iparating din ang relihiyon o pananampalataya ni Ibrahim alayhi salam. Ito ay walang iba kundi ang pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. At dahil doon umalis si Lut mula sa Palestine at nanatili ang dalawang mag-asawa na si Sarah at si Ibrahim sa kanilang bahay. At diyan nga ay matutunghayan natin ang magandang balita ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanila. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين. At sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, nalalaman mo ba ang kwento tungkol sa bisita ni Ibrahim? Ito ay ang mga bisita noong time na silang dalawa ni Sarah ay nasa kanilang tahanan. Sila ay pumasok kay Ibrahim at nagsabi sila ng Salamun alaikum. Ang kapayapaan ay sa inyo, o Ibrahim.
At bakit sinabi dito, salamun qaumum munkarun? Ibig sabihin yung mga tao na nasa loob, si Ibrahim at si Sarah ay halos hindi makapaniwala sa mga bisita na ito. Sapagkat naiulat ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na ang mga bisitang ito ay tatlo. At ang tatlo na ito ay mga anghel ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si Jibril, si Mikail at si Israfil. Nang sila ay pumunta o nagpakita kay Propeta Ibrahim alayhi salam, sila ay inakala ni Ibrahim na mga bisita. At pinakitunguhan sila ni Ibrahim bilang isang bisita o bilang mga bisita. Ibinigay sa kanila, si Ibrahim alayhi salam ay nag-ihaw ng isang baka, isang matabang baka na pinakamaganda. At ito ay inihain sa kanila. Pero noong inihain ni Ibrahim alayhi salam ang baka na ito para sa mga malaika na ito, syempre, sila ay mga malaika. Hindi sila katulad natin. Sila ay mga anghel ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hindi sila kumakain. Hindi katulad natin ng mga tao na kapag nakakita ng masarap na pagkain, kaagad-agad. Pero ang mga anghel ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ay halos nagulat sila. Hindi sila lumapit doon sa ipinakita sa kanilang pagkain ni Ibrahim. Panakarahum Ibrahim. At inano sila ni Ibrahim. Sabi niya, وَأَوْجَسَ مِنْهُمْ خِيفَةً قَالُوا لَا تَخَفْ إِنَّا أُرْسِلْنَا إِلَىٰ قَوْمِ لُوطٍ. Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, halos natakot si Ibrahim sa sitwasyon na kanyang nakita. Kasi yung normal na bisita, kapag nakakita sila ng mga pagkain sa kanilang harapan, ay kaagad-agad nila itong kinukuha. At sinabi ng mga anghel na ito kay Ibrahim, huwag kang matakot o Ibrahim, sapagkat kami ay isinugo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala kay Lut upang siya ay tulungan, sapagkat si Lut alayhi salam na iyong inutusan upang magdawa doon sa lugar ng Sodom ay nakakaranas ng pagsubok sa kanila. So inshallah matatalakay din natin kung ano yung pagsubok na kinakaharap ni Lut alayhi salam. At kasama doon ay binalitaan ng mga anghel na ito si Sarah na magkakaroon siya ng isang anak. Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, فَبَشَّرْنَاهَا بِإِسْحَاقَ وَمِنْ وَرَاءِ إِسْحَاقَ يَعْقُوبَ. At sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, at siya, si Sarah, ay binalitaan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ng isang anak na tatawaging Ishaq, at mula sa kanya ang angkan ni Yaqub o yung angkan ng Israelites o ng mga Israelita. Sabi dito, sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, فَأَقْبَلَتِ امْرَأَتُهُ فِي صَرَّةٍ فَصَكَّتْ وَجْهَهَا. Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, at noong narinig ito ni Sarah, ay nagulat siya at napasigaw. At halos hindi maipinta yung kanyang muka sa sobrang pagkakagulat. At sinabi ni Sarah, Ya waylata aalidu wa ana ajuz. Ya waylata aalidu wa ana ajuz wa hadha ba'li shaykha. Sabi ni Sarah, ano ito? Totoo ba ito? Ako ay manganganak sa kabila ng aking katandaan at ang aking asawa ay matanda na rin, si Ibrahim. Paano mangyayari ang bagay na ito? At ako ay isang walang kakayahang manganak. So ganyan ang sinabi ni Sarah sa kanyang sarili. At sinagot siya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabi niya, Inna hadha la shay'un ajib. Sabi ni Sarah, tunay na ang bagay na yan ay nakakamangha. Ito ay parang hindi kapani-paniwala. Nakalimutan ni Sarah
na ang mga anghel na ito ng Allah subhanahu wa ta'ala ay nagdadala ng magandang balita. At sila hindi sumusuway sa Allah subhanahu wa ta'ala. At bagkos sinusunod lamang nila ang mga iniutos ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang pinakadakila at ang kataas-taasan sa lahat. Raddahal malaika ilah, kumbaga ibinalik ng mga anghel ng Allah subhanahu wa ta'ala si Sarah sa paniniwala na ang lahat ng bagay ay hindi imposible sa Allah subhanahu wa ta'ala. Walang imposible sa Allah subhanahu wa ta'ala. Lahat ng gusto ng Allah ay kaya niyang gawin. Kaya dahil dito, sinabi ng mga malaika, qalu ata'jabina min amrillah rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait innahu hamidun majid. Sabi ng mga malaika kay Sarah, ikaw ba ay nagugulat sa kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala o sa kakayahan ng Allah subhanahu wa ta'ala? Ang awa ng Allah subhanahu wa ta'ala at ang kanyang barakah para sa inyo o angkan ni Ibrahim ay nasa sa inyo na, o kumbaga naririto na. Tunay ng Allah subhanahu wa ta'ala ay kapuri-puri at pinakadakila. Allahu Akbar. So ito ang narinig na balita ni Sarah mula sa mga malaika na bumisita sa kanila. At pagkatapos noon ay nagkaroon nga ng supling sa sinapupunan si Sarah. Allahu Akbar. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, qalu basharnaka bil haqqi fala takun minal qanitin. Sabi ng Allah, tunay na ang mga malaika na ito ay nagbigay ng magandang balita at ang balitang ito ay katotohanan, kaya huwag kang makasama sa mga taong nalungkot. O Sarah, huwag kang malulungkot. At sinabi niya, fabasharnahuma, sabi ang mga ito, bighulamin alim. At silang dalawa ay binalitaan ng isang sanggol na bata na tiyak ang kaalaman tungkol dito. At ito nga ay si Ishaq, tulad ng sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, fabasharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Qala al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, kana bayna al-bisharati wal wiladati sana wa kanat Saratu lam talid qabla dhalik fawaladat wa hiya bintu tis'ah wa tis'ina sana wa Ibrahim yawma idhin mi'a sana. Sabi ni Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala na ang balita na narinig ni Sarah at ni Ibrahim at ang panganganak ni Sarah kay Ishaq ay mayroong gap o pagitan na halos 1 taon. Naiulat na si Sarah ay hindi nanganak bago pa nangyari ang kanyang panganganak kay Ishaq. At ipinanganak ni Sarah ang unang sanggol na lalaki na si Ishaq na siya ay 99 years old si Sarah. 99 years old si Sarah nung ipinanganak niya si si Ismail. At si Ibrahim naman ay halos 100 taon na. 100 taon noong nagkaroon ng anak na si Ishaq. Allahu Akbar. So yan ang pangyayari na ibinalita ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Ibrahim at kay Sarah, at walang imposible sa Allah subhanahu wa ta'ala para sa mga mananampalataya na nagtatawakkal sa Allah. Ibig sabihin, lubos na umaasa. Tulad nga ng nangyari kay Hajar at kay Ismail at kay Sarah na nanatili silang konektado kay Ibrahim at naniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala. At pagkatapos niyan ay nanatili pa rin ang koneksyon ni Ibrahim kay Ismail. Muli siyang bumalik kay Ismail. Binisita ni Ibrahim si Ismail na kanyang anak na halos ito ay kumbaga
related pa rin doon sa mga pagtitiis na naranasan ni Ibrahim at pagsunod niya ng direktahan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala nang walang pagdududa. Pangalawang beses, nung medyo malaki na si Ibrahim, inutusan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala si Ibrahim na ialay ang kanyang anak, unang lalaking anak na si Ismail. Dahil dito nagkaroon ng khilaf, nagkaroon ng iba't ibang opinion ang mga scholar kung sino ba talaga ang tunay na iaalay mula sa dalawang anak na ito. Okay po. Nagkaroon ng khilaf. Sabi ng ilan sa mga maaalam na ang iaalay ay si Ismail. At ang sabi ng ilan, si Ishaq. At wala nang pangatlo. Dahil wala namang pangatlong anak si Ibrahim alayhi salam. So yan yung katotohanan. Pero sinagot ito ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala at ng ilan sa mga maalam na ang tunay talaga, ang rajih o ang matibay na opinyon ay ang tunay na inialay ni Ibrahim sa Allah Subhanahu wa Ta'ala bilang pagsunod sa kanya ay si Ismail. Sapagkat si Ismail, ito ang unang anak na lalaki ni Ibrahim alayhi salam. Tulad ng paniniwala ng mga Kristiyano at ng mga Hudyo, ganun din ang paniniwala ng mga Muslim. Subalit, dahil sa hikid o dahil sa inggit ng mga Hudyo sa mga Arabo, gusto nilang palitan ang nasab o yung posisyon ni Ismail upang ito ay makuha ni Ishaq. Ito ay isa sa mga dahilan kung bakit sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na sila yung ghayril maghdubi alaihim waladdallin o yung maghdub alaihim, sapagkat gusto nilang baguhin kung ano man ang mga nangyari noon sa mga propeta ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at maging hanggang ngayon ay pinipilit nilang baguhin kung ano man ang mga nangyari noon. Kaya dahil dito, napakahalaga po na pag-aralan natin ang mga kwento ng talambuhay ng mga propeta ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at tingnan natin ang mga matitibay na pinagmula nito. Unang-una mula sa Quran ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at sunan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ganun din kung papaano ito ay nakarating sa atin sa pamamagitan ng mga salafus salih o ng mga matutuwid na mga mananampalataya sa mga naunang mga panahon. So, nung binibisitan, so ganun nga na ito ay madalas nating naririnig yung kwento ng pag-aalay ni Ibrahim alayhi salam kay Ismail. At matibay sa atin na si Ismail yung kakatayin ni Ibrahim. Dahil doon ay ito ay nangyari una dahil sa pamamagitan pa rin ng wahyi o revelasyon ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, which is yung panaginip na nanaginip si Ibrahim na kakatayin niya si Ismail. Iniutos ng Allah Subhanahu wa Ta'ala kay Ibrahim sa kanyang panaginip na katayin niya si Ismail. At dahil dito ay isinama ni Ibrahim si Ismail sa lugar kung saan siya kakatayin nito at si Ismail ay naging kalugod-lugod sa Allah Subhanahu wa Ta'ala at nalugod siya sa kung anuman ang iniutos ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanyang ama na si Ibrahim. Sabi niya, satajiduni insyaallahu minas sabirin. Sabi ni Ismail sa kanyang ama, o aking ama, matutunghayan mo ko na makakasama sa mga matimpiin, mga nagtitiis at sumusunod sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So ito ang sitwasyon ni Ismail at dahil doon, pinalitan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala si Ismail sa isang kambing or kharuf, tupa, upang ito ang gawing alay sa oras ng Eidul Adha, sa Yawmun Nahar o araw ng pagkatay ng mga mananampalataya bilang pag-alala sa kwento at mga nangyari sa panahon ni Ibrahim alayhisalam at ng kanyang anak na si Ismail. At bukod pa doon, napakarami ang kwento sa pagitan ni Ibrahim at ni Ismail. Naiulat na patuloy siyang bumibisita sa kanyang anak na si Ismail mula na nasa Makkah, at nung isang pagkakataon na medyo matanda na si Ibrahim, siya ay bumisita
sa kanyang anak na si Ismail, subalit sa kanyang pagbisita sa bahay ni Ismail ay hindi niya dadatnan doon si Ismail. At ang nadatnan ni Ibrahim ay ang kanyang asawa. Dahil doon ay kumatok si Ibrahim at sinabi ng ama na ito na si Ibrahim sa asawa ng kanyang anak, "Kamusta kayo?" Sabi nung asawa na ito ni Ismail, "Nakikita mo, kami ngayon ay nasa kahirapan." Allahu Akbar. Nasa kahirapan daw yung kanilang buhay. Sila ay kumbaga medyo mahirap yung buhay nila. At tinanong siya ni Ibrahim, "Ano ang inyong pagkain?" Sabi ng babae, sabi ng asawa ni Ismail, "Ang aming pagkain ay ganito lamang at ang aming inumin ay mga ganito lamang." Halos hindi kontento ang babae, ang asawa ni Ismail. At dahil doon hindi niya halos napakain si Ibrahim alayhi salam. La ilaha illallah. So ito yung unang asawa ni Ismail. At pagkatapos sinabi ni Ibrahim sa asawang ito ni Ismail, o asawa ni Ismail, o ikaw na asawa ni Ismail, kapag dumating si Ismail, ay basahin mo sa kanya ang aking pagbati ng salam. At sabihin mo sa kanya na baguhin niya ang hamba ng kanyang pintuan. Allahu Akbar. Baguhin niya yung pintuan niya, sabi ni Prophet Ibrahim kay Ismail. At nung bumalik nga si Ismail sa kanyang tahanan, nakita niya yung kanyang asawa at ibinalita ng kanyang asawa na mayroong dumating na matanda. So, nung time na yon, halos kumbaga mayroong pananabik na nararamdaman si Ismail sa kanyang sarili. Kasi ganito yung mga propeta ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at ganito yung pakiramdam ng mga mananampalataya. Kapag mayroon siyang inaasahan mula sa kanyang kapwa mananampalataya, ay nagiging malugod. Kumbaga parang excited siya sa mga mangyayari at doon sa kanyang makikita. So, sabi ng asawa niya, wala namang bumisita dito, kundi yung isang matandang lalaki. At yung matandang lalaki ay tinanong niya ako ng mga bagay-bagay. Tinanong niya kung kamusta daw ang ating buhay. Sinagot ko siya na ito, puro problema, mahirap ang ating buhay. At tinanong niya kung ano ang ating pagkain at inumin. Sinagot ko siya na wala tayong pagkain at inumin. Dahil doon, sabi ng matandang lalaki na yon, "Ismail, baguhin mo daw ang iyong pintuan." So dahil doon, ay ibinalik ni Ismail ang kanyang asawa na ito sa kanyang pamilya. At ito ay kanyang hiniwalayan. Dahil sa kanyang kumbaga kakulangan, hindi siya nakukontento kung ano ang mayroon kay Ismail. At halos hindi niya inaalam kung sino yung kanyang kausap. Na yun na pala ang ama ni Ismail. La ilaha illallah. La hawla wala quwwata illa billah. Ano yung uri ng babae ang ganito? Nakausap niya na pala yung kanyang biyanan na lalaki ay hindi pa niya kilala. Ibig sabihin, kulang ang kanyang pagkilala sa kanyang asawang lalaki. Dahil doon, inutusan ni Ibrahim na hiwalayan ito. At ganun nga, dahil sa pagiging masunurin ni Ismail, kaagad-agad, automatic. At pagkatapos, nag-asawa muli si Ismail at muling bumalik si Ibrahim alayhi salam sa bahay ni Ismail. At pagkatapos ay tinanong muli yung pangalawang asawa ni Ismail. Sabi ni Ibrahim alayhi salam sa pangalawang asawa ni Ismail, "Kamusta ang inyong buhay?" Sabi ng pangalawang asawa niya, "Alhamdulillah. Kami ay nagpapasalamat sa Allah sapagkat tayo napakasarap ng buhay, napakaganda ng buhay." At tinanong muli ni Ibrahim ang pangalawang asawa ni Ismail. Sabi ng asawa ni Ismail, "Alhamdulillah, ang aming pagkain at inumin ngayon ay karne at tubig." Allahu Akbar. Dahil doon ay
inihain ng babaeng ito ang karni at tubig kay Ibrahim. Allahu Akbar. At dahil doon ay nagdua si Ibrahim para doon sa karni at tubig na yon. At sabi nga ng ilan, kung mayroon silang, sabi ni Ibrahim, Allahumma barik fi lahmiha wa ma'iha. O Allah, gawin mong mabiyaya ang karning ito, ang karni nila at ang kanilang tubig. At pagkatapos ay sinabi ni Ibrahim alayhi salam sa pangalawang asawa ni Ismail, basahin mo o batiin mo, ipabot mo kay Ismail ang aking salam sa kanya o ang pagsabi ko ng kapayapaan sa kanya, at sabihin mo kay Ismail na panatiliin ang kanyang pintuan sa pagkakataong ito. Allahu Akbar. So yun yung sinabi. Pagkatapos bumalik si Ismail na katulad ng naramdaman niya nung una, nananabik siyang umuwi kasi mayroon siyang nararamdaman na mayroong related na bagay sa kanya doon na nangyari doon sa kanyang bahay. At ikinuwento ng kanyang pangalawang asawa ang pangyayari na bumisita ang isang lalaki. At pagkatapos tinanong kung kamusta ang kanilang buhay, ang kanilang bahay, itinanong kung ano ang kanilang pagkain, at sinabi ng pangalawang asawa na ang kanilang pagkain ay karne at tubig. At dahil doon, sinabi din ng babae na ito na ang lalaki na ito, kumbaga si Ismail ay nagtanong din doon sa pangalawang asawa, ano naman ang kanyang ipinayo sa iyo? Mayroon ba siyang iniwang tagubilin? Sabi ng lalaki, mula sa pagkukwento ng kanyang pangalawang asawang babae o ni Ismail, tinagubili ng lalaki na yon na panatiliin mo daw ang iyong pintuan. Allahu Akbar. So matutunghayan natin dito ang pagmamahal ng magulang sa kanyang anak at ang mga karapat-dapat piliin mula sa mga mananampalataya. Mga halimbawa ng babae na binigkas, na binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanilang sitwasyon sa Quran. At ganun din sila ay kinilala bilang mga kasama ng mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. Si Hajar, si Sarah, at ang pangalawang asawa ni Ismail na itinuro ni Ibrahim upang ito ay makasama ni Ismail sa kanyang buhay. At ito yung kumbaga aral po natin sa gabing ito, inshallah, na ang pag-ibig o yung pagmamahal sa pagitan ng dalawang mag-asawa, ito ay dapat pinapangalagaan. Tulad nga ng pagpangangalaga ng Allah subhanahu wa ta'ala sa sitwasyon ni Ibrahim at ni Sarah, di ba? Pagkatapos yung sitwasyon din ng anak ni Ibrahim at ng kanyang mga asawa. At dahil dyan, ganun din tayong bilang mga mananampalataya sa panahon natin ngayon, kumbaga, i-revive natin yung pagmamahal na inilagay sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala, at huwag tayong mawawala ng pag-asa. Kung wala man tayong anak sa ngayon, bibigyan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala ng biyayang anak na magiging dahilan upang tayo ay sumaya dito sa mundo at sa kabilang buhay. At muli, pinasasalamatan natin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga biyaya. Naway gantimpala ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga mananampalataya na naging matuwid sa kanilang mga sarili at umaasa ng lubos sa Allah subhanahu wa ta'ala, at patawarin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga naging pabaya sa atin. At nagpapasalamat tayo sa ating mga kapatid na patuloy na nakikinig at sumusubaybay sa ating mga lecture at pagtalakay sa talambuhay ng mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sadyang napakaraming aral natin makukuha dito, at ito ay magiging solusyon sa ating mga pagsubok dito sa ibabaw ng mundo. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.